Okay, so dito muna tayo sa payment proof. Makikita mo dito sa account ko. So far today, meron nang pumasok na $4,150. So re-refresh ko lang yung page para makita mo na live stats yung pinapakita ko sa'yo. At itong amount na to is about equivalent yan to about 148,000 pesos. Yan, makikita mo. So far today, meron ng total na $4,150. Month to date is $4,150. So December ngayon. December 3, recording this video. So far, 4,000 na agad. And then, pag nilagay ko siya into, let's say, in the last 12 months, makikita natin, total commissions na kinita ko is $202,000. At pag nilagay ko naman siya sa all-time, ayan, makikita mo na ang total commissions na kinita ko is $605,000. So, in today's video, ang ituturo ko sa'yo ay kung paano kumita ng up to $2,000 per day with affiliate marketing at paid advertising. So make sure na panoorin mo lang yung video hanggang sa dulo. I will show you how. Okay, welcome back to the channel. Ngayon kung bago ka lang sa channel ko, my name is Paulo Beringel and I teach people about how to make money online with affiliate marketing at paid advertising, real estate investing in the Philippines at cryptocurrency investing. So kung gusto mo ng mga ganitong klaseng videos at gusto mong kumita ng pera online, make sure that you give this video a like and a thumbs up and make sure that you subscribe to the channel at i-turn on mo na rin yung notification bell para ma-receive mo yung updates pag naglabas ako ng bagong video. So in this video, ituturo ko sa iyo kung paano kumita ng up to $2,000 per day sa affiliate marketing at paid advertising. So madali lang yung kailangan gawin. So number 1 is ilalagay ko rin sa link sa description ng video yung link papunta dito sa page na to. At pwede ka mag-sign up ng free account. Ang company na pinopromote natin is called Easy One Up. So punta ka lang sa description ng video, puntahan mo lang yung link. Click mo yung link, then punta ka dito sa page na to, create your account. Piliin mo lang yung country mo. So kung nasa Philippines ka, yan, lagay mo lang Philippines tapos complete the details and then hit submit. Kapag nakapag-create ka na ng account, ito na ngayon yung makikita mo sa dashboard. Ngayon, ang first step na kailangan mong gawin is bago ka maging affiliate at bago mo siya pwedeng i-promote sa ibang tao, kailangan mo munang bumili ng package or ng product level. So ang gagawin mo, punta ka lang dito sa My Packages. At pagdating mo dito, bali itong Easy One Up, itong company na to, ang binebenta nila is mga digital online courses. So halimbawa kapag gusto mong bumili, halimbawa itong package na Elevation $25, ito ngayon, bawat bullet points, bawat check, kapag binili mo yung Elevation $25, ito ngayon yung mga different training videos na makukuha mo sa loob ng account mo. So marami silang mga packages. So itong Elevation 25 may additional na $5. Pag gusto mong bilhin yung Elevation Elite $100, so $100 yan at plus $10 na admin fee. At ito naman yung mga training videos na makukuha mo. Ngayon, ang most popular option na binibili ng mga tao at kung gusto mo din kumita ng up to $2,000 na commission, ang pinaka-popular na option na binibili ng mga tao is yung tinatawag natin na Vertex Live $2,000. So kapag binili mo yung Vertex Live $2,000, ito ngayon yung mga training na makukuha mo sa loob ng account mo. So kung gusto mong matuto ng dropshipping, yan, meron kang training dito. Kung gusto mong matuto ng Amazon affiliate marketing, meron kang training dito. May CPA marketing. At ang maganda rito, kapag nagbayad ka ng Vertex Live $2,000, ma-access mo na rin lahat ng mga training videos dito sa mga lower packages. So kung gusto mong matuto ng Facebook advertising, meron ka na ring training dyan. At kung gusto mong matuto ng Instagram marketing, LinkedIn marketing, at iba't ibang klaseng mga training videos yung makukuha mo. So kapag nakapag-decide ka na kung ano yung package na bibilihin mo, again, ang pinaka-popular na option na binibili ng mga tao, at ito din yung ire-recommend ko kung gusto mong kumita ng $2,000. Ang bibilin mo is itong Vertex Live $2,000. So magkano ba yung puhunan? Ang puhunan is $2,000 plus $500 na administration fee. So one-time payment lang yan. So ang gagawin mo lang is kailangan mo lang siyang i-activate. So para mapadali yung pag-activate ng account, ilalagay ko rin sa description ng video yung link
para makapag-activate ka ng account. So after mong mag-create ng account, i-activate mo lang yung account mo, punta ka sa description ng video at i-click mo yung link. So kung gusto mo magbayad gamit ang credit card or debit card, pwede mong i-click yung link. Pupunta ka dito sa page na to at dito sa checkout information, ilalagay mo lang ano ba yung package na gusto mong bilhin. So for the Vertex Live $2,000 at $500 admin fee, so pipiliin mo lang yan. And then scroll down, lagay mo lang yung first name, last name, email, credit card or debit card details, tapos click mo lang complete the order. Ngayon, kung gusto mo naman magbayad using PayPal or cryptocurrency, pwede mo rin yung gawin. So meron kang links dito. So pag click mo yung order via PayPal, dadaling ka niya sa PayPal order form. So again, piliin mo lang Vertex Live $2,000 plus $500 admin fee. One-time payment lang yan. At pwede ka nang kumita ng $2,000 every time na may bibili gamit ang link mo. Lagay mo lang yung first name, last name, email, and then click PayPal or PayPal credit. Now, dun sa mga nakakaintindi ng cryptocurrency at kung gusto mong magbayad using cryptocurrency, pwede mo rin yung gawin. So, click mo lang tong link. Punta ka dito sa page na to. At step number 1, piliin mo kung ano yung package na gusto mong bilhin. So, Vertex Live $2,000 plus $500 admin fee. One-time payment na $2,500. Step number 2 is transfer the cryptocurrency to any of the address below. So kung marunong kang gumamit ng Bitcoin, so i-transfer mo lang yung Bitcoin dito sa Bitcoin address na to. Kung marunong ka naman ng Ethereum, pwede mong gamitin Ethereum. Transfer ka lang ng Ethereum dito sa wallet address na to. At kapag nakompleto mo na yung payment, regardless kung ang gagamitin mo is credit card, debit card, PayPal, PayPal credit, or cryptocurrency, next step is dadaling kanya sa confirmation page. So yan, nakalagay, congratulations, thanks for your order. We receive your order, we will be processing it shortly. At kapag na-activate mo na yung account mo, pwede mong i-click itong button at pwede mo rin akong i-message dito sa Facebook page ko. So para at least maganda yung communication natin, pwede mong i-click yung button na yan at pumunta ka lang dito sa Facebook page ko. Let me know na nakapag-upgrade ka at pwede rin kitang i-guide. Kapag activated na yung account mo, so obviously, i-message mo ko at mako-confirm natin na active na yung account mo. Nakalagay dito ngayon, your active level is Vertex Live. So, ibig sabihin, pwede mo na siya ngayon i-promote at pwede ka na rin ngayong kumita ng up to $2,000 in commission. So ngayon, paano mo ba siya ipopromote? Ang kailangan mo lang gawin is punta ka dito sa nakalagay lead cap or lead capture page 1. Ito. Copy mo lang yung link na yan, yung link mo, and then ang gagawin mo is ilagay mo lang yan dun sa website or sa browser. So ito ngayon yung page na gagamitin mo dun sa promotion. So kung meron ka mga kaibigan sa Facebook or email subscribers, social media, ang kailangan mo lang gawin is i-share yung link na binigay nila sa'yo at papuntahin yung mga tao dito sa page na to. Ang kailangan mo lang is website visitors or website traffic, yung mga tao na pupunta dito. Para pag pumunta sila dito, lalagay nilang information nila, tapos yes, show me how. Pupunta sila dito sa website ni Easy One Up at magre-register sila. Pag nag-register sila at bumili sila, then pwede ka na rin kumita ng up to $2,000 in commission. Ngayon, ang most common question na tinatanong ng mga tao is kung complete beginner ka, kung baguhan ka lang, paano ka magpo-promote at paano ka makakakuha ng website traffic or website visitors dito sa page na to. So, ang kailangan mo lang gawin is kung gusto mong tulungan kita na mag-promote at gusto mo na ako yung mag-promote on your behalf, kailangan mo lang gawin is again, mag-upgrade ka sa Vertex Live $2,000, tapos kunin mo lang yung link na yan. And then, ilalagay ko rin sa description ng video yung link papunta dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. So, itong Affiliate Marketing Traffic Cartel, ito yung traffic agency na ginawa ko para sa mga students and team members ko. So, pagpunta mo dito sa page na to, panoorin mo lang yung video ko, explanation. At ang kailangan mo lang gawin dito sa website ng Affiliate Marketing Traffic Cartel is bumili ng traffic package. So, paano ba ito mangyayari? Ang kailangan mo lang gawin, mag-scroll down ka, makikita mo dito. Nakalagay dito, you can now use the exact traffic source that I use to generate multiple six-figure income online. So, makikita mo yung account ko. Ito yung screenshot.
Total commissions is $523,000. Pero naalala mo, dun sa simula ng video, pag pinuntahan ko yung all-time, ayan, makita mo, ang total commissions ko na ngayon is 605,862. So that means, alam ko yung ginagawa ko at ngayon may opportunity ka na gamitin yung exact traffic source na ginagamit ko para makakuha ng ganitong mga klaseng results. And then makita mo yan, yung $384,000 dun sa isang account at dito sa isa pang account, pwede tayong kumita ng $460 to about $1,000. So, paano ka ba bibili ng traffic at paano magagamit yung exact traffic source na ginagamit ko? Kailangan mo lang gawin is bumili ka ng traffic package dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. So, yan. So, right now, meron tayong buy one, get one free promo kapag bumili ka ng 1,000 clicks or more. Most common question, tinatanong ng mga tao, ano ba yung 1,000 clicks or ano ba yung buyer clicks? So, ang gagawin mo lang is mag-scroll down ka tapos dito sa 1,000 buyer clicks, ang payment is $2,500. So, itong 1,000 buyer clicks na to, manggagaling ito dun sa mga tao na nakatira sa US, Canada, UK, and Australia. So, yung 1,000 buyer clicks, ang ibig sabihin yan, 1,000 people or 1,000 na tao yung pupunta dito sa page which is yung affiliate link mo. So, ito yung mga tao na pupunta sa affiliate link mo or dito sa website mo. Para kapag nagpunta sila dito, nag-fill up sila ng details, nag-register sila, bumili sila, at kapag bumili sila, then pwede kang kumita ng commission. So, paano ka ba bibili ng traffic dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel? So, again, decide ka lang since meron tayong buy one, get one free promo, pag bumili ka ng 1,000 clicks or more, automatic, kung 1,000 clicks yung bibilin mo, pwede kang makakuha ng 2,000 clicks. Pag binili mo yung 2,000 clicks, makakakuha ka ng 4,000 clicks. Kapag bumili ka ng 3,000 clicks, ang total clicks na marireceive mo, 4,000 clicks. So, pag nakapili ka na kung ano yung gusto mong traffic package, click mo lang yung add to cart and dadaling ka niya ngayon dito sa page na to. Pagdating dito sa page na to, again, i-confirm mo lang yung traffic package na gusto mong bilhin. So, 1,000 buyer clicks, one-time payment yan na $2,500. Scroll down ka, lagay mo yung information mo sa first name, last name, email. Tapos dito nakalagay, put your landing page link or affiliate link here. Ano ba yung link na gagamitin mo? So, babalik ka lang sa Easy One App and then copy mo lang yung link ng lead capture page 1. Balik ka dito sa order form. Tapos yan, lalagay mo lang yung link mo. Sobrang dali, yan lang yung gagawin mo. And then after nyan, kumpletuhin mo lang yung credit card details at pwede mong i-complete yung order at makukumpleto na yan. Mapipurchase mo na yung traffic package. Ngayon, kung gusto mong bumili using PayPal or cryptocurrency, again, pwede mong i-click yung mga links. Pag-click mo to, pupunta ka sa PayPal order form, confirm mo lang yung package, let's say 1,000 buyer clicks, lagay mo lang yung first name, last name, email, tapos dito, lalagay mo yung link ng affiliate link mo. And use the PayPal or PayPal credit. At ganun din, kung gusto mong bumili using cryptocurrency, confirm mo lang, 1,000 buyer clicks, $2,500. Kung marunong kang gumamit ng crypto, transfer mo lang yung Bitcoin dito sa address na to. Kung gusto mo ng Ethereum, transfer mo lang yung Ethereum dito sa Ethereum wallet address. Kapag na-confirm mo na yung package na bibilin mo, next step is dadaling ka niya sa confirmation page at ayan, nakalagay, we have received your order, we will be processing it shortly. You will either get an email or Facebook message from us. And then, ang mangyari, pwede mo siyang i-click, pwede mo i-click yung button, dadaling ka niya ngayon dito sa page na to. Pwede mo akong i-message sa Facebook or either way, makaka-receive ako ng email na umorder ka ng traffic package at makaka-receive ka sa akin ng email. Nandun yung resibo, nandun yung confirmation at ang mangyaring next is, ang question, ano ba yung next step kapag bumili ka ng traffic package? So, ang next step is again, ipopromote namin yung affiliate link mo which is itong page na to. So, kung halimbawa bumili ka ng 1,000 na clicks at since buy one, get one promo yan, 2,000 clicks ang total na marireceive mo. So, 2,000 people yung pupunta dito sa page na to. Lalagay nila yung information nila, yes, show me how. Mag-register sila sa Easy One App and then bibili sila. Kapag bumili sila, yun na yung part na pwede kang kumita ng up to $2,000 in one day. So again, makita mo dito sa results ko, so far today, ayan, nakalagay today,
Ang kinita ko so far today is $4,150. At kapag nilagay ko to sa, let's say, last 12 months, yan, makikita mo $200 to $956,000. Tapos kapag nilagay ko siya sa all-time, yan, total commissions na kinita ko is $605,000. So, mangyayari din sa ito at ngayon may opportunity ka na i-promote yung exact affiliate offer na pinopromote ko. At ngayon may opportunity ka na bumili ng traffic dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. So, for those of you na gustong kumita online, again, ilalagay ko sa description ng video yung link. Papunta dito sa registration page ni Easy One Up. Create ka lang ng account and then make sure na i-upgrade mo yung account mo sa Vertex Live $2,000. Sundin mo lang yung steps na pinakita ko dito sa video. After mong ma-upgrade yung account mo sa Vertex Live $2,000, again, ika-copy mo lang yung link mo and bibili ka ng traffic dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. Kapag nakabili ka ng traffic, wala ka nang ibang kailangan gawin kundi maghintay at kami na yung bahala sa promotion at advertising at maghintay ka lang at pwede ka nang kumita ng up to $2,000 in one day dito sa Affiliate Marketing. Ngayon, for those of you na gusto pang makakuha ng free training, ilalagay ko rin sa description ng video yung link papunta dito sa page na to. Kailangan mo lang gawin is click this button, complete the form, follow the steps. Pwede kang mag-enroll dun sa free training at pwede mong panoorin yung mga training videos para kumita ka din ng up to $2,000 with affiliate marketing. So I hope that you like this video and I hope na nabigyan ko kayo ng information kung paano ka ba pwedeng kumita ng up to $2,000 with affiliate marketing at paid advertising. So if you like this kind of videos at kung gusto mong kumita online, give this video a like and a thumbs up and share it with your friends. At kung meron ka pang ibang mga questions, ilagay mo lang sa comment section below. Sasagutin ko yan at pwede mo din akong i-message sa Facebook page ko at sasagutin ko kung meron kang iba pang mga questions. Either way, ilalagay ko lahat yung link sa description ng video para makapag-sign up ka kay Easy One Up at makabili ka ng traffic dito sa Affiliate Marketing Traffic Cartel. At pwede ka nang magsimulang kumita ng up to $2,000 to $4,000 in one day with affiliate marketing. So thank you for watching. Make sure that you subscribe to the channel para ma-receive mo yung updates kapag naglabas ako ng bagong video. Thank you for watching and I wish you all the best and God bless.